Yes, kasi pag nagkamali ka ng ikot niyan, mapait. Oh my God! So, kailangan din pala ng control ng iyong muscle. Yes. Yung mga pag naggaganong ka, At saka- pwede. Mga pag naggaganong ka, At saka- pwede. Tangina. Kaya yung mga barista, bawal yung maganon. Kasi, baka mapasma. Walang iyak. Uy, sandali. Mali-mali na yung vlog mo. Tingnan mo, mali-mali na tuloy yung tulo ng coffee natin. Parang pataas na eh, paakyat ni. Nanigas ni. Paano kung ano ang pinagsasabi mo? Pait, sobrang pait. Parang kumain ng... Ito. Oh, the sapal. Anong gagawin natin? Sapal. Sapal? Tira-tira? Ay, no. Meron kayong factory. Kartihan Factory. Talaga ba? True ba? Guys, Filipino siya guys, pero nandito kami sa Korea. Japan. Sa Japan ba? Nasa Japan kami. Halika na. So, dandahan dyan. Diba? Sumagat lang ako. Kaya nga eh. Ito na yung B60 ni Sir. Oh my God! Siyempre, may video lang. Ito ano ba? Oh! Uy, sige. Oh, ayun o. Oh. Ay, ito, magwawala. Galit? Mas masarap daw ito kasi mas mahal. Alam niyo naman, kapag masarap, mas mahal. At kapag mas mahal mo, masarap. Yes. So, kailangan... Oh, wait lang. Sorry. Oo. Nakalimutan po niya. Para ihalo ko na lang dito. Okay. Salamat. Ay, mas makapal yung front. Mas makapal ang front. front. Yung front. Ano front? Ano yon? Hangin lang ba yan? Or mainit? May water din? Yes. Ang ganda ng machine. Oh my God! Ganyan. Para bumaba yung front. Front, ang tawag. Ano spelling? Front. Wala ko siya ng front eh. Kasi baka bigkasin ko siyang fruit. Prototot. I don't know. Bahala siya. Ito. Yung barista ko talagang to. Lagi na nasa side to side yung hawak natin. Ikaw bang muna ang tikman niya na wala pang ano? Sige ha. Titikman ko to ha. Amuyin ko muna. Ang lasa? Hindi mo mawari. Hindi ko mawari. Hindi ko mawari. Ang sarap! Sobrang sarap. Diba? Hindi mo na kailangan talagang lagyan ng sugar. Oo. Ngayon, papalabasin pa natin yung tamang lasa niyan. Okay, sige. Oh my God, ang daming proseso. Unang-una, kailangan yung beans. Titimbangin yung beans. Tapos, kailangan kasi yung tamang pag-grind ng coffee. okay, grind yung coffee. Tamang grams. Okay. Tamang calibrate. Bago siya i-grind. Para doon natin mapalabas yung katas ng coffee. Okay. So may dalawang coffee pala ito. Mayroong sweeten Yes. at saka mayroong parang menthol or kaya blend. Hindi na what I mean. Pinakamatapang. Alright. Ngayon, Tapos mag-tire tayo. ito. Magta-tire tayo para makita natin. So ito yung coffee nasa 0-0. 0-0. Para yung ma-produce natin na coffee, Aha. natin malalaman. Kailangan nasa 300 ml tayo. Okay. Tapos tama yung pag-ikot. Oh my God. So ganon. Oh my God. Para talagang yung mixture ng coffee at saka ng water maging sukat doon. Yes, kasi pag nagkamali ka ng ikot niyan, mapait. Oh my God. So kailangan din pala ng control ng iyong muscle. Yes. Yung mga pag naggaganong ka, At saka- pwede. Tangina. Kaya yung mga barista, bawal yung maganon. Kasi baka mapasma. Walang iyak. Uy, sandali. Mali-mali na yung vlog mo. Tingnan mo, mali-mali na tuloy yung tulo ng coffee natin. Parang pataas na eh, paakyat ni. Nanigas ni. Paano kung ano ang pinagsasabi mo? So, yung kettle na yan,
Ito yung pang V60, Kalita, yan. Pang V60 and... Actually, ginagamit ko Kalita. sa Australia, Alright. Singapore. Hindi pwede yung simpleng takure. Oo, hindi pwede. Kasi ito, malaki masyado may yung... level. Nakapansin mo kanina. Aha. Sinaksa ko siya doon Oo. para ma-maintain ko yung tamang heat. Tapos Okay. tamang yung coffee. Ano ang tamang heat na kailangan dyan? 0% plus, Tapos, 0% Okay. plus 5 for low content. Hirap na. kung ano... My God. So, pero kapag ma-perfect mo yan, ito ang hinahanap ng mga coffee lover. Hindi lang pala, sabi ko, arte-arte pa, kailangan naman lagyan mo, i-grind mo yan, lagyan mo ng tubig na mainit, tapos, yun pala, may technique talaga ang coffee. So, now I know. Oh my God. So, hindi rin siya pwedeng haluin. 60, pag 2 order, maximum niyan is nasa 300 ml. 300 ml. Pag 2 person, mm. 500 ml. Kailangan, bago ma-produce yung 300 ml na yun, kailangan nakakuha ka ng 90% na grind Okay. na beans. Kailangan ma-perfect mo yun. Pag hindi yun na perfect, 90% na grind na, tabang. matabang. Ay mapait. Sobrang pait. Parang kumain ng kape. Okay. Ano ang tawag dito sa... ito kalipa. Ang tawag, kalita. This is kalita. Yes, Kalita. Yan, kalita. Ano naman yung tawag dyan sa papel ng kalita na ipinapatong para ma-drain or ang tawag natin dito? Ito, Masala yung ano? V60 filter ito. Kaya pala V60 filter. Yes. Kasi ito naman, may V60 Kalita filter naman tayo. Okay. Yan, yung tamang produce ng coffee na gawa natin. Alright. Papakita ko sa iyo kasi yan. Ito. Oh, the sapal. Anong gagawin natin? Sapal. Sapal? Tira-tira? Ay, no. I'm so sorry, pero sapal ata ang tawag sa Tagalog. Yung O tapos, ito yung tamang pag ganyan, kasi mapapansin mo, pag mali, ano yan? Bilog-bilog. okay. Pero tama yung pagkaano natin. So saan na napupunta yung mga ganyan? Sa Starbucks, ang daming mga ganyan. Hinihingi ata nila para ilagay sa orchids. Yan, pwede. Okay. Ngayon, transfer na natin siya dito sa Cup. Ayoko mag, dine-in ako eh. dahil ba? Ayoko ng ganito. Sorry naman po. Tayo, syempre. Dine-in ako. Ayoko ng take out. Ayoko sa maganto. Saan kayo nagpapagawa nito? May sarili kayong ano? Yes, okay. Meron kayong factory. Kartihan factory. Talaga ba? True ba? Diyos ko, abangan talaga ninyo ang nalalapit kong pagbubukas ng aking coffee. Guys, Filipino siya guys, pero nandito kami sa Korea. Japan. Sa Japan ba? Nasa Japan kami. Oo nga pala, nasa Japan. Okay. Serve natin dito sa mga happiness. Oh my God! Halika na. So, dahan-dahan dyan. Diba? Sumagat lang ako. Kaya nga eh. Ito na yung V60 ni Sir. Oh my God! Siyempre, may video ang ito ba? Oh! Uy, sige. Ayun oh my God. Siyempre, dahil lang umupo. Hindi nakatayo. Ay, magwawala. Galit? Wait lang. So ito guys, yung V60. Yes. Dito sa brewing methods. So, actually ang gusto ko lang sana yung Amerikano eh. Pero mas masarap daw ito kasi mas mahal. Alam niyo naman, kapag masarap, mas mahal. At kapag mas mahal mo, masarap. Yes. So, pour over V60 for only 190 pesos lang guys. And then 300 ml na. Ang 300 ml parang isang bottle ng Coca-Cola. Yes. So, kailangan... Wait lang. Sorry. Ito, lalagyan mo siya ng frost milk.
Okay. Oo. di ba? Oo. Nakalimutan po niya. Oo, kasi gusto ko talaga siya may skim belt ba? Steam milk. Siguro another glass Sige. para ihalo ko na lang dito. Okay. Salamat. So ito. Yan. Available naman to sa market. Mga imported din ba yan? Hindi naman. Arla. Oh my God, imported pa Gamit ko yan. sa mga... So ilang ml din ang binigay mo sa akin yan? Is ilang grams ba? 146. Oh, talagang even numbers ha. Pero, Ay odd number. Tapos iinitin. i-steam milk lang natin. I-steam natin. Dalawang klase yung pag-i-steam. Okay. Yung mas makapal yung froth. May Mas slow na makapal ang froth. front. Yung froth. Ano froth? Yung tamang ng bula ng milk. Okay. Kasi doon ka magbabase ng latte art. Okay. Tapos yung basahin mo to. Oh my God! Nandun Iba pa. klase yung pagpuprot ng milk. Oh my God. Latte. Macchiato, cappuccino. Iba-ibang mocha. klase. Actually, kahit basahin, pare-pareho lang, di ba? Oo. Pero sa pag-steam ng milk yan. Okay. Nagkakaroon na ng ibang lasa depende sa pag-steam. Tama. Oh my God! Pati ba naman... Ano yon? Hangin lang ba yan? Or mainit? May water din? Yes. O di madadagdagan na yung timbang niya. Ang ganda ng machine. My God. Oh my God. Yung mga gusto. Okay. So yan din yung dinidesign nyo kapag cappuccino na yung may parang dahon-dahon or ano? Yes. O bakit kailangan pang iganyan? Para bumaba yung froth. Froth ang tawag. Ano spelling? Froth. Walang siya ng froth eh. Kasi baka bigkasin ko siyang fruit. Prototot. I don't know. Bahala siya. Ito. Grabe yung barista ko talagang to. Barista talaga. Okay. Siyempre, first yung coffee. Okay. So, ganyan pala. Kapag isang Amerikano na gusto mong lagyan ng kaartihan, kailangan pala ganito. Kasi ako lang to eh. Kasi kailangan, lagi-lagi na nasa side to side yung hawak natin. Side to side. Okay. Oh my God. Pwede ka bang muna tikman niya na wala pang Sige ha. Guys, titikman ko lang ito. Pero this time, hindi ako gagamit ng kutsara or anything. Oh my God, ang sarap. So yun, titikman ko to ha. Amuyin ko muna. Ano sa Starbucks? Ay, huwag natin, hindi naman tayo binabayar ng Starbucks. Para nandito talaga ako sa brewing methods. Ganyan lang siya. Lasa. Hindi mo mawari. Hindi ko mawari. Hindi ko mawari. Ang sarap! Lasa. Sobrang sarap. Diba? Hindi mo na kailangan talagang lagyan ng sugar. Oo. Ngayon, papalabasin pa natin yung tamang lasa niyan. Okay. Sige. Diba? Papalabasin natin yung tamang aroma ng... Palalabasin mo ang tamang Aroma. aroma ng kape at ang lasa. Ang aroma, di ba, amoy? Tama ba? Aroma, amoy, Tapos, ang lasa, taste. okay. Wala. Taste. Tama, taste. Yung Tapos, tamang aroma tsaka yung taste, taste ng coffee. ng coffee. Okay. Oh my God. Ooh. Kita nyo? Pero kung gusto nyo, mag 3-in-1 lang kayo, guys. Ganyan na ganyan din yan. Tinuruan ng mga pang... Oh my! Yun pala siya. Oh my God, kaya pala siya bumubula because... Pero ano lang yun ha? Oh no! So isang ganun lang pala siya. Pero ang sarap na nung Tapos, after nyan, Pwede mo na siyang inumin. pwede ko nang inumin. Yes. Woo! So, sige, sentensyahan na natin to. Yung cappuccino naman, magkaiba naman yon. Magkakaiba sila ng froth.
Yan. Subukan na natin. Wait ha. Coffee, pag tumatagal siya, mas lalo sumasarap. Ah? Hindi siya napapanis? Hindi, yan ito, gaya nito, may nakabroom na. Tapos, ikaw na ang gumawa niyan. Ako sa timpla ko na to, na kahit umabot siya ng ilang buwan, mas lalong sumasarap. Oh my God, sana sinabi mo sa akin, hindi na lang sana binili ko. Diba? So, ibig sabihin, kapag madalian mo lang na maraming customer na yan ang order, Yan. so mabilis lang iserve. Yes. Yung mga bottle, yung mga container mong ganyan, available siya sa market? Oh yes, available sa market. Really? Ano yan? Bottle or ano? Shopee. Plastic. Plastic. Ah, plastic lang yan. Oh my God. So yun, ang dami kong natutunan na naman ngayon kay Barista Doms. Kulang pa yan. Isimula pa lang tayo. Oo nga, nagsisimula pa lang daw kami. So magtsatsaga talaga akong pumunta dito. Okay. Ang sarap. Ang sarap ha. Hanapin nyo ang sarap. Alright. Taas mo lang ang kamay mo. Alam kong busy ka. Taas mo lang ang kamay mo. Alright. Bye-bye. Bye.